sir, si, ano pa niyo sir? Dennis. Ayan, bumili sa akin ng YUASA battery ng pang-aerox. Ayan si sir. Ayan, okay sir, salamat ng marami sa pagsuporta po. Bilang yun, no? Taytay, dadaling ko kayo sa bilihan ng mga murang jacket dito ng mga second hand lang. Maganda yung mga jacket. Ito kagaya nito. Ganda nito pang biyahe. Boss, nasa magkano to boss? Ano to? 200. 200 guys, may magandang jacket ka na. Ayan. Ukay-ukay siya. Ukay-ukay to boss, di ba? Ukay-ukay pero malupit. Magagandang klase. Ayan. Dito lang to guys, along Highway 2000 sa may Taytay. Ito. Pwede ka pang tumawad dito. Boss, magkano tawad? Wala na? Meron ka nung yung pang ulan na ganito rin? Meron ka ba nun? Blazer? Oo. Ay, ito mga ganito. Doble kapote. Oo, ganda na ito ah. Guys, puntahan nyo to dito sa Taytay guys. Dito lang yung pwesto nila. Marami sila dito. Marami nga dito, diba? Sabado linggo, marami sila dito. Ang daming magagandang klaseng jacket dito. Ito papapakita ni sir. Ano pangalan mo sir? Ano pangalan mo? Ariel. Ariel, shout out kay sir Ariel. Baka may gusto kayo shout out. Ayun. Yung mga paninda ni sir Ariel guys, magaganda. Masa magkano naman to? 300 to. Yung dito 200. Ang gandang klase nga oh. Putik, nakakainggit. Ang dami ko lang nabili na ganito. Siguro mga 4 na yung ganito ko. Ayos oh. Boss, salamat ah. Balikan ko na lang tong aking bibilin. Ito maganda to. Kapote to? Wala kang pambaba na ito? Dito pang babae. Nasa magkano naman to? 300 lang. 300 to? 300. Boss, magkano na dito? Yung sir oh. Sa tanong. Dito 150 sa kabila. 150 to dito sa kabila. Doon pala 200 sa kabila. Ito rin oh, pang tag-ulan ba? Pang-ulan din yan. Maraming magaganda dito guys. Ayun guys, uwi na tayo kasi sinaglit ko lang tong lugar na to. Talagang kinonfirm ko lang kung mura yung binibenta nila. Talagang mura, 200 pesos may jacket ka ng maganda. Overshot ka drip up? Okay. Dahil na kay. Gani ka overshot dire? Uy.